First time ko pong makalunok ng katas at the age of 33. Then ibang lahi pa po. Ayun po. Ma'am, Hindi ko pa talaga siya naranasan ever. So, siyempre, pag OFW po, matagal nang walang bembang. So, nung second meet namin, nilaro-laro ko lang yung ano niya, yung kargada niya, gano'n. Gaano kalaki yung kargada? Malaki po yung sa Pakistan. So, parang na-enjoy ko din talaga siya. May konting romance, gano'n. Hanggang sa tinigasan na siya, gano'n. Tapos laro-laro na, gano'n. Tumating din kami sa point na nag-text kami sa sasakyan lang din po yun. As in public. Ayun, satisfied naman. So ma'am, Then, yun natikman po. mo yung katas. Anong lasa nung katas? Medyo maalat ng konti. Pero sabi ko sa kanya, hindi ko na malulunok kasi gusto ko naman din i-try din yung ipuputok sa may bandang puso ko. Dapat gusto ko talagang iputok sa loob. Kaso nga lang, sabi ko, hindi pwede pala kasi baka mabuntis ako, hindi pwede. And pero sabi ko, gusto ko ano mo siya, ilalabas mo siya pag medyo as in malapit ka ng labasan, sabi ko sa kanya. Tapos sabi niya, kung malapit na akong labasan, hindi ko na mapuputok sa bibig. Sabi niya, aabutin na bandang pusod lang. Oh, okay, sabi ko, sige, sa pusod na lang. Ganun. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.